Head, heart, hands, and health. Yon ang 4 na aspetong sinasaklaw ng 4-H na binuo 100 years ago at naging largest youth development organization ng Pilipinas. Sa rehiyong Bicol, nakapagtala na ng umaabot sa 13,603 youth members ang 4-H Club. Simple lang ang ideya at tunguhin ng 4-H Club at yon ang tulungan ang mga kabataan at kanilang mga pamilya na maging aktibong pwersa ng kanilang mga komunidad at magkaroon ng kinakailangang kasanayan at bumuo ng mga ideya at inobasyon na makatutulong para sa mas makabagong ekonomiya. And talking about innovations, the Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 has been featuring innovative practices and products na tunay nga namang makatutulong sa bawat Bicolano. And syempre, tiyak na kaliwat kanan na naman ang ating mga handaan, family reunions and gatherings, and of course, ang holiday getaways. And bahagi na ng ating mga handaan ang mga putahe na inihaw na gumagamit ng uling sa kanilang pagluluto. Sa ikahuling episode ng ating Kaugnay Podcast, ikinagagalak naming ibahagi sa inyo ang sariling produkto ng isang 4-H'er mula sa Huban, Sorsogon, featuring his Coco Tanglad Briquette. And with that, let's break it down with David at alamin kung paano mag-level up sa pagluluto. Hello, good morning sa inyong lahat. It's nice to be here kahit first time. Ayan. So, sir, kindly tell us something more about yourself po. Okay. So, pangalan ko si David Dino Guarte. Graduate ako ng Mechanical Technology sa Sorsogon State University. Kasalukuyan ay nakatira ako dito sa Barangay Tabok, Huban, Sorsogon. At may-ari ho ako ng Tabok Agricultural Farm. Isa akong agripreneur at millennial farmer. Ayan. How about sir sa mga organization na kinabibilangan mo? Kasalukuyan ako ay isang 4-H provincial president sa buong lalawigan ng Sorsogon. At kasalukuyan ako rin ay regional secretary ng 4-H club sa buong Bicol region. Wow! So, napaka-ano po pala ng iyong mga katungkulan. Po? So, yan nabanggit mo sir na ikaw ay isang proprietor ng Tabok Agricultural Farm. So, kindly tell us something naman po about dun sa farm mo. Okay. So, kasalukuyan ay nagtitinda ako ng hydroponically grown lettuce. So, I think makikita naman sa background. Tapos, yun yung isa sa mga major product ko. At isa pang major product ko ay mga charcoal briquette na gawa ko sa mga assorted agricultural waste gaya ng bunot, bao at mga bulok na kahoy. So meron din akong mokusako o wood vinegar na kung saan ito ay galing sa usok ng pawis sa usok na sinusunog na agricultural waste na magandang gamitin bilang organic fertilizer o pesticide. So, yun, marami pa akong ibang produkto na commonly more on may kinalaman sa pag-iihaw o pag-uuling. Nice. So, sir, bakit o paano ka po naengganyo dun sa agrikultura po? Okay. Ano siya, bali 8 taon ako sa Manila, nagtrabaho bilang AutoCAD draftsman. So, dumating yung point na parang nagsawa na ako kasi parang paulit-ulit na lang yung cycle. Parang monotonous na din. Basta parang... Doon na lang umikot yung buhay mo. Tapos, parang nagka-experience ako ng quarter life crisis. Na parang, basta pa ulit-ulit. Parang minsan, parang masusuka ka na lang. May ganun ako na-experience. Tapos sabi ko, try ko na, kumbaga, mag-leap of faith. Venture na lang ako ng agribusiness. Tapos nag-search ako sa YouTube kung ano yung mga magagandang business. Tapos may nakita ako yung sa hydroponics. Sabi ko mukhang madali. Kaya tinuloy ko siya.
Then may naghanap pa ako ng iba. Meron ako nakitang mushroom. Sabi ko, try ko rin. Then may isa akong nag-caught ng aking attention yung sa charcoal briquette. So nakita ko siya, nung ini-interview siya ng vlogger, tapos nakita ko na, tinignan ko yung makina, sabi ko, kaya kong gawin yan. Kasi yung trabaho ko bilang AutoCAD draftsman is, ako yung nagdi-design ng mga machine. Tsaka yung tinapusan niyo po, sir, is mechanical technology. So, parang na-integrate mo doon yung skills mo. So, ganun yung naging setup. Tapos, na-expose ako sa trabaho namin na yung mga welder. Nakita ko kung paano nila ginagawa yung pinlano ko na design. So, nasabi ko doon, yung habang pinapanood ko yung vlog na yon about charcoal briquette na kaya kong gawin yun. So, yun. After 2023, na kinunti-kunti ko na siya. Then, yung nanalo ako sa Young Farmers Challenge, yung 80,000 na napanalunan ko bilang provincial awardee. Yun yung Na-funded po ng DA. Okay. So, yun yung ginamit kong puhunan, pambili ng mga motor, mga bakal. Materials. Tapos ako na yung nag-fabricate ng mga makina. Wow. Ganun yung kwento niya. Okay, and paano ka po nakarating dun sa Young Farmers Challenge ng DA? Oo. Nung yung time na yun, 2023 ata yun. Naghanap lang ako sa may Facebook group ako na sinalian. Tapos parang may nakita lang ako doon na may parang nag-share siya about sa experience niya sa Young Farmers Challenge. Tapos nung tiningnan ko, sabi ko, may program para ng DA. Tapos sinearch ko yung sa Bicol. Ang nakita ko kagad si Angelica Porto. Yun. Tapos sabi ko, may awarded din pala ang Bicol. Yung chili oil. Tapos doon na, nagsanga-sanga na siya. Tapos nagpatawag sila nung announcement na maghahanap sila ng applicant. Then nagtry ako. Tapos yun, nakakuha kami sa provincial level. So 5 kami, 4 lang na apat na enterprises na nanalo dito sa probinsya ng Sorsogon. Pero sir, 4H'er ka na nun? Hindi pa. Hindi pa? Oo. Okay. So, pwede mo naman kami, sir, maikwento sa amin kung yung naging journey mo as a 4H'er. Okay. Kailan ka, sir, nag-start? Paano ka napunta dun sa 4H club na yun? May isang nag-retired na kasi yung si Ma'am Debbie dito sa provincial agriculturist. Yung nalaman niya nagtatanim ako ng lettuce, bumili siya. Tapos sabi niya, mag-try mong magtayo ng organization, parang gano'n ang ang sinabi niya. Tapos inintroduce na sa akin yung 4H club. Tapos siya nung hindi ko na matandaan yung month. Parang nag-set up siya ng online na orientation, lahat ng kabataan dito sa buong Tabok, Barangay Tabok. Okay. So gabi yung ginanap. Tapos, kasi di ba po ang 4H, per barangay. So nag-organize po kayo ng 4H dito din sa Tabok. So ganun nung nangyari. Tapos yun, ni-register na ako. As di ba na may election yan? Naging president ka agad? Oo. No choice. Parang gano'n, no choice siya ng gano'n naging setup. So, yun sir, ano naman yung mga naitulong na sa'yo ng 4H? And ano yung biggest milestone mo dito? Yeah, kung sa usapang yung tulong ng 4H, malaki, maraming naitulong siya. So, marami akong nakilala na network. So, yung nakilala kita. Tapos, yung bukod sa network, may mga tulong din sila na sina Ma'am Elsa Parot sa ATI. So, si Ma'am Techi. So, yun, basta in other words, kung sa network pag-uusapan, may lumawak. Tapos, basta yung sa marketing, parang ganun, mas na-expose yung product ko. Yes. Tapos, in terms naman sa milestone, yun, yung pinaka-biggest ko talaga, yung nanalo ako sa first place sa Agri-Innovation category na ginanap po sa Siargao Island. Pero bago ka nakapunta dun sa national, nagkaroon muna ng regional. Provincial muna. Provincial. Tapos nagkaroon ng regional. Yung ginanap sa
Sa Albay, sa Apaw. Oo. Oo. Ayan naman sir, maaari mo bang maikwento naman sa amin yung yung experience mo doon sa agri-innovation pitching na ginanap po sa Albay? Okay. Ano lang yun yung time na yun, parang parang hindi ko masyadong sineryoso yung na yun, yung Ay wow, hindi agri. pa yung seryoso. Kasi siya, parang sabi ko, bahala na, parang gano'n lang ang mindset ko noon. Tapos naalala ko, 3 products yung pinitch ko. Okay. So may siya, may 5 minutes na limit, time limit. Per product? Or para Buong na sa dapat, lahat na. Kasi hindi ko kinaya mo. hindi siya, lumagpas ako ng 12 minutes, tapos in-stop na ako noon. Pero yung, kasi ang 3 product na pinropose ko, yung Coco Tanglad. Na briquette? Okay. Tapos yung par starter na gawa sa pili resin na may halong agricultural waste. Tapos yung insenso na gawa rin sa sa agricultural waste. Tapos hinalungan ka ng pili. So kapag mo siya, sinindihan mo siya para talaga siyang insenso. Yun yung pinropose ko. Pero yung nag-highlight talaga, kasi si Ma'am Gigi yung isa sa mga nag-judge doon si Ma'am Gigi, yung Coco Tanglad. From DA. Tapos katunayan, hindi ko talaga inasahan na ako yung first place. Kasi may nag-present doon na taga-Albay. Maganda yung presentation niya. Less than 5 minutes, natapos niya. Tapos makina siya. More on siya. Pero isang product lang yun. Isang product lang. Yung kaibahan mo kasi, 3 Tatlo. product. Tapos, lagpas pa ako 12 minutes. Yun. Tapos, sabi ko wala na, kahit 3rd place, okay na. Tapos parang full soap na, oo. Parang inaccept ko na. Nag-announcement ng winners. Yung kinabukasan, nag-announce na ng winners. Na wala ako nun eh. Wala ako nun. Kasi may pinuntahan ako sa pili. Opo. Nagtanong ako kung ano yung materials na pwedeng gamitin. Tapos nag-announce na, hindi ko alam na nanalo na pala akong first place. Kaya parang yung provincial agriculturist po yung nung nag-receive ng award mo. Oo, tama. Si Ma'am nakalimutan ko ang pangalan. Basta si Ma'am, basta taga-provincial agriculturist. So siya yung nag-receive. Tapos nung pagpunta ko doon, sabi niya, Dave, nanalo ka. First place. Ganon ang naging kwento. So sir, what makes your product unique among the others? Siyempre madami naman kompetensya sa charcoal briquette. Anong kinaibahan nito sa kanila? Yung ko kasi, yung Coco Tanglad briquette, more siya. So, siyempre, may charcoal briquette, yun yung niya, yung pinaka main product niya. Pero ang pinakaiba is that hinaluan ko siya ng tanglad o lemongrass. So, kapag gagamitin niyo to is, dahil nagpo-produce siya ng less smoke, mas ini-enhance niya yung flavor nung inihaw niyo na pagkain. So, kasi ang pagkakaalam ko, yung Kenny Rogers, ginagamit nilang panggatong is imported from US. Yung kahoy mismo, tipak ng kahoy, ang tawag ata doon apple tree. Kapag sinunog mo yon o ginamit mo yung panggatong, may sense siya. Kaya lang, nagpuputol sila ng kahoy. Tapos imported pa. Ang sa akin naman, yun nga, dahil gawa siya sa agricultural waste, hinaluan ko siya ng tanglad. So, halos parehas lang yung niya, yung feature. Kaya lang, wala tayong pinuputong na puno. Plus, may lemongrass siya. Tapos tanglad. And yun, na-maximize mo yung mga agricultural waste. Tama yun, tama. Ayan. Pero sir, why tanglad? Kasi yung tanglad, siya abundant dito sa amin, sa Uban. Halos lahat ng mga kabahayan ay merong tanim na tanglad. So sabi ko, total naman siya, ginagamit naman siyang pangluto. Why not combine na lang yung briquette, pati yung tanglad. So yun, kaya napili ko siya. Saka yun lang alam ko na na parang nagpapa-enhance ng lasa. Ng lasa, oo. Kasi 'di ba parang nilalagay siya pang pang marinate. Yeah, oo. Tapos pang din sa sa scent po, Oo. And sir, kaya profitable ba 'yan? Paano siya, may sinusuplayan na ako na Coco Tanglad. So bukod sa regular ko na briquette, may nagbumibili ng sangyupsal.
Kaya lang ano siya, parang may ano lang, konti lang yung ino-order niya. So parang ano siya, special na uling. So ganun lang. Mahal din pati compared sa ordinary na uling. Ano? Oo. Ang presyo ko pala ng Coco Tanglad sa 60 per 60 kilogram. per kilo. Oo. Ang regular ko na briquette nasa 40. Pero kung bultuan, mas makakamura. Oo. Mga per kilo. Wholesale. Ano po. So ngayon naman sir, pwede nyo bang mai-demonstrate sa amin kung paano gumawa po ng ng kangkong? Yung sa una muna is magko-collect tayo ng mga assorted agricultural waste gaya ng bunot, bao. So papakolekta ko siya. Tapos pag na-kolekta ko na siya, papatuyuin ko. Then pag natuyo na siya, ilalagay ko siya sa carbonizing area. So dito 'yon sa likod. Okay. So i-carbonize natin siya. Tapos pag nauling na siya, okay na siya. Pag nauling na siya, ilalagay na natin siya sa pulverizer machine. Okay. Na kung saan yung solid na large na charcoal is mako-convert into powdered or mga granules na uling. Pag na-okay na siya, i-mix na natin siya sa cornstarch na pang-binder. So, pag nahalo na siya, may specific ratio siya. Pwede nating ihalo yung chopped din na tanglad, lemongrass. So, the more na maraming tanglad, mas effective yung lasa. Tapos pag na-mix na siya, ilalagay na natin siya sa extruder machine. Doon hinuhulma na natin yung briquette, yung nahalo na mixture. Tapos pag nilagay sa extruder machine, mamomold siya into charcoal briquette. So syempre mahaba ho yun, lalagay natin siya sa cutting tool. Tapos hatiin na natin siya, tapos bubutasan na natin. Then after nun, pwede na natin siyang patuyuin. So pag tirik ang araw, aabutin siya ng 1 week bago matuyo. Matagal din pala. Pero kung maulan, mga 2 weeks yan. 2 weeks, opo. So, yun. Ang kagandahan sa'yo kasi, sir, meron kang mga machine. Pero kaya ba siyang yung mano-mano lang? Pwede siyang mano-mano, pero expect mo na mababa yung production capacity mo. So, sir, balikan natin yung di ba po nanalo ka dun sa sa Agri-Innovation Pitching na ginanap sa Albay, regional. Tapos, yan, first place ka dun. And ikaw na rin yung pinadala dun sa 4-H National Convention. Okay. Kumusta, sir, yung preparation? Yung sa preparation, yung simula nung nanalo ako sa regional, naging siya, tinutukan ako sa training ni Ma'am Gigi. Bali, nandun ako sa bahay nila, tapos minentor niya ako kung paano mag-present. So, grabe yung experience na yun. Pero naman siya, worth it naman. Kahit pinagagalitan ako. Pero okay lang kasi naintindihan ko yung niya. Isa sa mga sinabi niya na gusto mo maggana, makinig ka sa akin. Ganun lang sabi niya. Talagang ni Ma'am Gigi na iuuwi mo yung bacon. Ganun ang niya. Na-experience ko nung pinatawag din kami ni Ma'am Gigi sa DARFO para din gawin yung IEC material, yung brochure niya na i-distribute during the
the presentation nung product. So talagang ano yan? I can feel what you felt, Yan. So, ano pa po, meron pa bang mga taong nasa likod nung success na yon? Kay Ma'am Gigi. Si Ma'am Techi, napakasipag niya. Pag may pinapatawag na mga materials, kunyari sa photoshoot, yung kailangan ko daw magsuot ng 4H na uniform, may dala siya. Then yung si engineer, na isa sa mga tauhan ni Ma'am Gigi, sila yung gumawa ng nung research about sa data. May kasama pa siya doon na siya naman sa PowerPoint. Then of course sa'yo, yung isa ka sa gumawa doon sa IEC. Si Ma'am Prime. Yun. Tapos sa Bicol naman, sa Sorsogon, si Ma'am Alice, na lagi ko siyang kasama. Doon sa although hanggang doon sa Siargao. Actually retired na siya. Talagang nasa puso niya is sa 4H ng Sorsogon. So yung ang alam ko, yung pamasahe niya is sagot niya. Talagang pumunta pa siya doon. So, kasi alam niya may potential yung product. Talagang ilalaban niya yun. Siguro ganun. So yun naman sir, yung kung babalikan mo yung experience mo naman while presenting the product and promoting it among the crowds na mula pa sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kumusta? Yung experience ko nun, bago ako magpa-Siargao, nag-practice ako. Tapos minake sure ko na in less than 5 minutes na ikwento ko na kung ano yung benefits ng Coco Tanglad, sino yung mga natutulungan ko, and ano pa yung mga feature niya. Tapos yung financial cost. So naikwento ko, yun yung tinatarget ko in less than 5 minutes. Tapos during sa pitching contest, yung nung pag-akyat ko sa stage, medyo na mental block ako. So parang nawala kagad yung mga napraktisan ko. Pero 1 minute lang naman yun. So, ang gusto ko sana na hindi ako titingin doon sa screen. Kasi doon yung PowerPoint presentation ko. Kaya nung 1 minute na yon na mental block ko, tiningnan ko na lang tapos binasa ko. Pero after noon, after 1 minute, bumalik na. Parang nakuha ko na yung pinractice ko. Nagano na siya, parang sunod-sunod na. Then medyo may technical difficulty. Na siya, may remote ako noon, malayo yung parang control room. Tapos ko siya, hindi siya gumagana. Okay. So, ganoon yung mga dagdag issue. Pa yun sa kaba. Pero bago naman yun, napag-usapan naman na if may technical difficulty, i-stop naman yung oras. So, medyo confident din ako noon. Then after noon, na siya? Smooth na. Natapos ko na siya. Alam ko, less than 5 minutes. Less than 5 minutes. Okay na siya. So, ayun. Maganda siya kasi maraming tao. Tapos, ko doon, nagpalak pa. Doon pa lang ba, ramdam mo na ba na may uwi mo yung Hindi pa siya kasi pangalawa ako sa 13 na nag-present. 13. So, pero nung nung natapos na yung presentation, sabi nung taga-Albay, si Christopher Noco sa tayo. Sabi niya, maganda daw na nagsimula ako na una-una. Kasi parang ako daw yung naging standard sa mga sumunod. Kasi yung napansin ko sa mga sumunod, hindi nila natapos. Hindi nila lumagpas sila sa 5 minutes. So parang ako yung naging standard na, uy, pwede pala na less than 5 minutes. May kwento mo na lahat ng product mo. Sir, while announcing naman the winners, kumusta ang feeling? May siya. Nag-expect ka na ba noon? Hindi pa siya Hindi pa siya nagano. Pero may mga nakalaban ako na kino-congrats na ako. Pero hindi ko siya parang sineryoso kasi baka lang nila, parang humble lang sila, mga ganun. Pero nung yung in-announce na third place, Davao region na tayong nanalo. Si yung hydroponics sa kanya, ang product, yung ilaw. Then si Sarangani sumunod, second place. Mga Mindanao Mindanao. Tapos yung yung first pangatlo, nakita ko first place. Tapos ang laki, Region 5. Wow! Tayuan lahat kami. So yun, tapos niyakap ko una si Ma'am Alice, yung sa provincial.
Tapos si Ma'am JG, kasi siya talaga ang ang pinaka, parang naging susi talaga. And Ma'am Techi was there din. Hindi, Wala pa? nasa likod ata nasa siya. likod. Pero ang katabi ko nun, si Sir AJ. Ay, oo. Siya katabi ko sa kanan. Si Ma'am Alice. Tapos nandun si Ma'am Gigi. JG. So yun, Talagang tapos no? akyat kami sa taas. Kaway-kaway. Wow. Ayun, first time ko lang na manalo sa national. So, kala ko May talaga. cash prize ba yun, sir? Siya, 7,000 ang first place. So, yung the rest, yung second nata 5, then 3. Parang ganun. May consolation prize dun sa mga Parang wala ata. Ayan. So, after reaching that milestone, sir, ano na yung mga naging next steps mo? Okay. Yung na yun, so hindi lang siya natapos. Kung ano yung pinresent ko dun sa Coco Tanglad, hindi lang siya natapos. So, in-improve ko pa siya. Okay. Kumbaga, nag-experiment pa ako. Kasi may hinahanap pa ako na parang gusto ko yung kapit na kapit talaga. Yung lasa nung tanglad. Okay. Ay, hindi naman siya totally na maglalasang tanglad. Mas gusto ko yung parang mas di-differentiate mo talaga yung, may iba dito sa Coco Tanglad. Na-achieve mo, sir? Oo naman. Oo. Pero ngayon, inaano ko pa rin siya, ongoing pa rin yung research. Experiment. Oo. Yan. So, ngayon naman, sir, ano naman po yung maipapayo mo sa ating mga kabataan na nanonood ngayon? Okay. Sa mga kabataan, lalo na kung mga fresh grad, kung medyo, kung gusto nyo talaga mag-venture sa agribusiness, maganda yon kasi at least sa simula pa lang, kung malugi man kayo, at least may panahon pa kayo para makabawi. So, tuloy nyo lang yan, walang problema doon. Pero kung nag-aalangan pa kayo, mga fresh grad kayo, tapos alangan pa kayo na mag-venture pa sa agribusiness at gusto nyo muna magtrabaho, okay lang din yon. Siguro, palakas muna kayo, pa-experience kayo mga 5 years to 8 years, gaya ng ginawa ko. So, pag nalaman nyo yung proseso dun sa kumpanya, basta alamin nyo lang, magpakadalubasa kayo dun sa larangan na pinili nyo, tapos pag nagsawa na rin kayo, tapos na-experience nyo rin yung na-experience ko, nagkaroon ng quarter life crisis, balik kayo sa farm, then i-apply nyo lahat ng mga natutunan nyo. Tapos, yun. Saka rin, may mga skill doon na medyo negative kasi, pero para sa tanggapin nyo yung trabaho nyo na kahit hindi related sa work. Kagaya nun sa akin, kasi ako sa AutoCAD, binigay sa akin Photoshop, kinuha ko na rin. Sabi ko, sige bahala na, alam ko magagamit ko naman to. So yun, nagamit ko rin yung Photoshop sa trabaho, dito sa business ko. So yun lang, basta ang pera explore lang, palakas muna kayo. Tapos pag mga 20, 30 na kayo, mag-ano na kayo, venture na kayo sa agri, kasi ang pera talaga nasa lupa. Yun lang ang payo ko sa inyo. Ayan, sir, if interested naman ang ating audience na mag-avail ng iyong product, paano at saan pwede makabili ng iyong mga products dito? Okay. Meron akong Facebook page. Pangalan niya is Tabok Agricultural Farm. So, andun lahat ng mga update regarding kung ano mga ginagawa ko. So, minsan nagpo-post ako doon kung ready to harvest na ba yung mga lettuce ko. And kung may mga nabenta ako. Tapos meron din ako sa TikTok shop. So, binaban kasi ni TikTok shop yung mga mga uling. Ayaw kasi nila ng flammable. Kaya ang ginagawa ko, nawala po yung sa TikTok? Hindi, ang ginagawa ko nagpo-post na ako ng video. Parang vlog. Parang ganun. Parang pang-akit din sa marketing. Ganun na lang yung purpose ng TikTok. Meron na ako sa Shopee, yung Tabok Agricultural Farm Store. So, yun ang andun yung mga product ko, mga mokusako, briquette, dehumidifier, fire starter, andun na rin. Dun yung ako makakontakt sa sa mga Facebook page ko din sa Shopee. Okay. Mayroon din bang sir, contact number? Oh yeah. May cellphone number. Feel free to contact me. So, ang number ko is 0922-685-3258. Sa email naman, askkuya.dave@gmail.com. So, puro yun, lowercase. Yun lang po.
Ayan, so maraming salamat Sir Dave, ano? So napahaba ang ating kwentuhan. So yun, siguro sa mga na-realize ko sa experiences mo, tama yung sinabi ni Sir na kailangan mo munang mag-explore din, ano? Tapos magpahinog-hinog ka, ano? Tapos kapag parang feeling mo wala dito yung yung purpose mo sa buhay, balik ka sa kung saan ka nagsimula. Tapos ano ba talaga yung mga hilig mo, ano? And kung mapapansin niyo din po, si Sir Dave, ang dami niyang minaximize na resources. Minaximize niya din yung mga e-commerce platforms natin, ano? Ayan, nakisabay siya sa sa 21st century, ayan, ang ating mga audience ay nasa digital world. So, ayun. Another thing, yung ginamit ni Sir Dave, yung kanyang mga skills sa mechanical technology, So, kahit ano pa yung tinapusan mo, mapa-nursing man yan, mapa-police man yan, mapa-teacher man yan. Pero kapag ang agriculture na ang tumatawag sa iyo, talagang mai-integrate mo dito yung iyong mga innate skills, So, ayan, isa rin siyang 4-H'er. So, kagaya nga sa pledge ng isang 4-H, na yung head ginagamit to clear thinking, yung heart to greater loyalty. Ayan, naipakita rin yun ni Sir kasi loyal siya sa Sorsogon. Ginamit niya yung tanglad na abundant dito. And yung hands to larger service. Lumawak yung kanyang serbisyo. Lumawak din yung kanyang market. And of course, yung health to better living. And yun, sa pag-incorporate ng tanglad, talagang nagkaroon ng better living, better na pag-iihaw at pagluluto. Ayun. So, yeah. Ayan. So, in case you haven't found your purpose yet, come on and be part of the growing community where hands, heart, head, and health are honed and nurtured. Be a 4-H'er who makes the best even better. So mula sa ATI Bicol, in behalf of our Center Director, Miss Elsa A. Parrot, ito po si Franz, ang inyong ating kaugnay podcaster. Hanggang sa muli. Happy holidays, everyone! Yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.